Nak, Itzel, may kaman. Paya, mamay. Ang paya ko na ni Ma'am Yohang ka kanong agres-resay. Manot ang mamay. Siya pa nga rin kaunaan nga nagitayang tiima idik kalman. Os? Kawan sa balin. Os? Nya nga rin sa lutsod ni Ma'am Yo. Na dinamag na. Di dinawag na mami ko sino ka natin at dati arket nga dadi mo. Tayag na tiima ata arket mo ni dadi. Nay. Ay, matin sa dayta nga maestrayaw. Ay, malaki alam. Very good ka nga talaga, Jai. Talaga nga eskwela ka mo lang? Yung dadi. Oo, anya ti favorite subject mo grad? Mat. Math? Yung dadi. Baka maturaw. No, talaga favorite mo ti math, testing ang tamang garaw. Gura ka no, ti question. Atoy no talaga favorite mo ti math. 1 plus 1. 2. Laing Lain nga talaga binga. Medyo na regriga tayo. 5 plus 1. 6. Ay, naglain nga talaga Talaga mo nga favorite mo sa nga talaga ti bata. Medyo na regriga tayo. 1 plus 5. 9. 9. Kasi ano nga yung nagbalingan na niya 1 plus 5. Binaliktad ko lang niya damag ko. Madin na song bata na Binaliktad mo di damag mo dadi di binaliktad ko mo di sunggat ko. Nya! Hindi malalaan na. Madin sa mo tayo. Sige anak, sige, testingin tapay garod namin sampay. Talaga nalaing ka nga class. Daday. Talaga favorite mo ti math. Daday. Sige, talaga. Basic. Sige, mat, testingin tamang ground. Sige, ground. Testingin taman mo talaga nalaing ka nga ag plus. No, kas pangarigan ni mamang mo akay. Inikan na ka iti sa nga pulo nga mansanas. Plus, inikan na ka man iti sa nga pulo nga mangga. Plus, inikan na ka man iti sa nga pulo nga santol. Plus, inikan na ka man iti sa nga pulo nga bayabas. Nagadoa siya bakahan mo kaya nga sungmatanayin. Anya nga iti sungba mau. Thank you, Daday. Pinig ka na nga tinagado nga prutas alangan sa ang kagtingkyaw. Ampay kasi ka, Daday. Nainig kang dapat ado nga prutas ang kagtingkyaw.